ulo ng mga nagbabagang balita. Tsunami alert! Ibinandera ng PHIVOLCS dahil sa malakas na lindol sa Russia. Ilang LGU nagsuspindi ng pasok at eskwela. Ginang patay matapos ma-hit and run sa Legazpi City. Congressman Luigi Villafuerte itinalaga bilang Deputy Majority Leader ng Kamara. At samot-saring produkto mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa tampok sa Cluster Summit ng Department of Agriculture. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nagsuspende ng pasok sa trabaho at eskwela ang ilang lokal na pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region dahil sa banta ng tsunami dulot ng nangyaring magnitude 8.8 na lindol sa coastal area ng Russia. Sa Camarines Sur, nagsuspende ng klase at pasok sa trabaho sa bayan ng Caramoan, habang suspendido naman ng klase sa lahat ng antas sa mga bayan ng Calabanga at Minalabak. Suspendido rin ang pasok sa mga lalawigan ng Catanduanes at Albay. Sa Camarines Sur, iniutos ni Governor Elry Villafuerte sa 12 coastal municipalities sa lalawigan ang pag-activate ng local DRRM Operations Center. Iniutos rin ito ang pag-iwas muna sa mga baybayin at ipagpaliban muna ang anumang water activities. Pinapatiyak ng gobernador ang kaligtasan ng lahat. Dead on the spot ang isang 40 anyos na babae matapos masagasaan at takasan ng hindi pa matukoy na sasakyan sa Legazpi City. Nangyarang insidente hating gabi ng Hulyo 30 sa Barangay Bigaan ng naturang lungsod. Ayon sa Legazpi City Police, isang residente ang nagbigay impormasyon sa mga rumorondang pulis sa lugar at nadatnan ang nakahandusay na lasog-lasog na katawan ng babae na putol pa ang paa. Nananawagan ng pulisya sa publiko na may nalalamang impormasyon sa driver o sasakyang nakasagasa sa biktima na makipagtulungan sa mga autoridad. Nagpapatuloy din ang investigasyon at backtracking ng mga autoridad sa ikalulutas ng insidente. Panawagan na lang po natin sa sino mang individual na nakakita na pwede po siyang magbigay sa atin ng impormasyon para makatulong sa biktima. Or yung baka meron pong magandang kalooban yung nakabangga dahil aksidente po yung pangyayari, pwede po siyang personal na magipag-ugnayan sa amin hipatura sa pulisya para naman mabigyan natin ng tulong yung kanyang naging biktima. 2 putol na kamay ng taong nadiskubre sa loob ng isang styrofoam box sa Barangay Bagumbayan, Masbate City. Tukoy na ng mga otoridad kung kanino ang mga bahagi ng katawan ng lalaki na chop-chop. Ayon sa live-in partner ng biktima, huling lumabas ang kanyang live-in partner gabi nitong Hulyo 27, bandang alas 10 ng gabi at hindi na ito nakabalik pa sa kanilang bahay. Inalam pa ng mga otoridad kung nasaan ang iba pang bahagi ng katawan ng biktima at kung sino ang nasa likod sa karumal-dumal na krimen. Umani ng papuri at palakpak sa kanyang State of the Nation address ang natupad na umanong 20 pesos per kilong bigas ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit 20 pesos per kilong bigas sa merkado, wala pa na ikinadismayan ng mga consumer. May ulat si Eli Balbin. Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Isa ito sa mga pinalakpakan na paksa sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Lunes. Ayon kay Pangulong Marcos, layunin niyang gawing mas accessible ang 20 pesos na bigas upang mapababa ang gastusin ng publiko lalo na ng mga minimum wage earner. Ngunit sa pag-iikot ng news team sa rice section ng Naga City People's Mall, kapansin-pansin na wala man lang bigas na presyong 20 pesos per kilo. Ayon kay Franz, sa ilang taon na nakaupo ang Pangulo, hindi umano natupad ang pangako nitong 20 pesos na bigas. Bagsak pa rin umano ang grado nito sa SONA ng Pangulo. Kasi hindi man natupad yung pangako niya sa ilang taon niyang nakaupo. At least ko maintindihan kung
mahaloy-haloy. Pero perang taon na di man natupad si 20 pesos yung pinangako. Sa kasalukuyan, naglalaro sa 35 hanggang 50 pesos per kilo ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Eli Balbin, CSN. Muling magbebenta ang National Irrigation Administration o NIA ng 29 pesos per kilong bigas sa piling sektor. Murang agri-products tampok rin sa kadiwa ng Pangulo kasama ang Department of Agriculture. May ulat si Darlene Lastrulio. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Nutrition Month, muling bubuksan ng National Irrigation Administration o NIA ang region-wide kadiwa sa lahat ng kanilang opisina. Ayon sa ahensya, maliban sa kadiwa ay mabibili din ng vulnerable sectors tulad ng senior citizen, PWD, solo parent ang murang bigas na nagkakahalaga lang ng 29 pesos per kilo. Simultaneous po ito sa buong region-wide, lahat ng mga offices po namin sa NIA ay magtitinda ng sabay-sabay ng P29 para sa lahat in celebration of the Nutrition Month. So, maski nga patapos na, ihinabol pa rin itong magkandak kami ng kadiwa sa NIA. Hindi lang bigas ang tampok sa kadiwa, katuwang ang Department of Agriculture inanyayahan din ng mga exhibitors upang magbenta ng mga murang gulay, rekado at iba pang lokal na produktong agrikultural mula sa mga farmers associations. Layunin ng aktibidad na magbigay ng kompleto, abot kaya at masustansyang pagkain sa publiko. Samantala, simula noong nakaraang taon, pinaigting ng NIA ang pag-ugnayan sa iba't ibang national government agencies sa pangunguna ng DA upang mas mapalawak ang suporta sa mga magsasaka. Bahagi ito ng tinatawag na Convergence Initiatives kung saan tinipon ng halos 16 na agencies ng pamahalaan upang magtaguyod ng sama-samang tulong sa sektor ng agrikultura. Lagi pong sinasabi ng aming regional manager niyan is kung malaki na yung tulong na naibibigay ng NIA, what more kung magtutulong-tulong lahat ng mga national government agencies na isahan yung bagsak na maibibigay na tulong sa kanila. So far, meron tayong halos more than 16 na government agencies na kasama sa convergence initiatives na yan ng NIA. Sa ilalim ng programang Farming Support Services Program ng NIA, nakapagsimula na mga local irrigators associations na makapag-produce ng murang bigas. Dahilan kung bakit posible ang pagbebenta ng 29 pesos per kilo na bigas sa mga kadiwa. Sa bawat kadiwa activity ng NIA, kapansin-pansin ng dami ng mga mamimili. Ani ni Maria Cleofe, marami talaga ang nag-aabang, hindi lang dahil sa presyo, kundi dahil alam nilang galing ito sa mga lokal na magsasaka. Gayunpaman, ipinaliwanag din ni Cleofe na hindi regular ang pagbebenta ng 29 pesos per kilo na bigas dahil ito ay nakadepende sa availability ng supply mula sa mga irrigators associations. Last year na nasunod-sunod siya, etong ngayon, nagko-coordinate kami with the Irrigators Association. So every time na meron silang available na bigas na pwedeng maibenta ng mura, yun yung tinutulungan natin. And every time na merong pagkakataon tayo, nagkakandak tayo ng kadiwa sa NIA. Pero ang isang bagay po na pwedeng mai-assure ng NIA is for this year, magtutuloy-tuloy tayo. Abangan lang po nila yung schedule ng ating mga kadiwa sa NIA. Bukod dito, nagbigay rin siya ng taus-pusong pasasalamat sa lahat ng national government agencies na patuloy na tumutulong hindi lamang sa kadiwa, kundi sa lahat ng programa para sa mga magsasaka. Salamat tayo dahil dun sa ating Convergence Initiative na sinimulan nung mga nakaraang taon, ay talagang makikita po natin sa mga reports na yung bunga nung pagtutulungan na ito ng mga government agencies and yung nagiging impact din po nito sa ating mga farmers. Marami na tayong mga farmers na hindi lang tumututok sa kanilang pagsasaka or hindi na lang patubig yung kanilang iniisip, kundi kung paano yung tinatawag natin na wealth creation or mas makakatulong pa na gumaan yung kanilang buhay, hindi lang doon sa pagsasaka, kundi doon din po sa pagtutok natin sa kanila na magkaroon sila ng ibang means ng pagkakakitaan. Layunin nilang mas gawing regular ang pagsasagawa ng kadiwa sa iba't ibang lugar sa rehiyon sa tulong ng local government units at mga ahensyang katuwang upang mas mailapit pa ang murang produkto sa mga komunidad. Una nang nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang midterm SONA na napatunayan na ng kanyang administrasyon na kayang maipatupad ang 20 pesos per kilo bigas na hindi nalulugi ang mga magsasaka. Darlene Lastrulio, CSN.
Sa pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress ay ang pagtatalaga ng mga uupo sa bawat komite at leader ng Kamara at isa si Camarines Sur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte sa mga napili bilang leader ng Kamara bilang Deputy Majority Leader ng House of Representatives. Ayon sa Kamara de Representantes, nirerepresentahan ng Deputy Majority Leader ang majority block ng Kamara at nangunguna rin sa deliberasyon ng Kongreso. Patunay ito ng dedikasyon at husay sa pamumuno ni Congressman Luigi Villafuerte na nagsilbi ring gobernador ng Camarines Sur mula 2022 hanggang 2025. Tumaas ng 10 piso kada kilo ang presyo ng ilang gulay na mula sa Baguio. Presyo ng gulay apektado umano ng mga nagdaang sama ng panahon. May ulat si Eli Balbin. Naobserbahan ang pagtaas sa presyo ng ilang gulay sa Naga City People's Mall, partikular ang mga galing pang Cordillera Province. Isa ang mga lugar sa tinamaan ng bagyo nitong nakaraang linggo. Ayon kay Isabel Evangelista, tumaas aniya ang mga gulay na dinadala sa kanila tulad na lang ng repolyo, patatas, carrots, Baguio beans at pechay. Ang pakilo namin 100. Kaso ang pechay masyadong medyo mahal. 120 ang pakilo namin. Tapos ang carrots 200. Dati po ba magkano? Dati ang pechay namin dati 70 lang, ganyan, 70, 65. Taas ang presyo ngayon, medyo naapektuhan kami mga namimili kasi sa budget. Siyempre, sa mga negosyanteng katulad namin maliliit, malaking kabawasan yan. Siguro dahil sa may yung mga impending mga bagyo na tapos may landslide pa katulad ng bagyo, yung galing namin, yung order namin galing sa bagyo, may nahirapan yung tracking kasi medyo yung sa daan daw, maraming traffic, tapos may landslide pa. Sa kabila nito, patuloy ang pagdating ng mga naturang produkto sa pamilihan na sinabayan pa ng iba pang gulay mula sa iba't ibang karatig lugar sa Camarines Sur. Umasa ang mamimili sa Naga City na patuloy ang pagtaas ng mga gulay lalo na nasa state of calamity ang La Trinidad, Benguet. Eli Balbin, CSN. Arestado ang isang 30 anyos na magsasaka matapos ang ikinasang buy-bust operation sa Barangay Talidid, Canaman, Camarines Sur nitong Martes, Hulyo 29. Nabawi sa target ng operasyon ang 7 pirasong sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit sa 1,400 pesos. Ayon sa Canaman Police, matagalan nilang sinusubaybayan ang aktibidad ng drug suspect. Naharap ito sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So sa amin, lagi ko naman sinasabi, nagbabarangay kami kung saan kami pumunta is dinidiscourage namin yung mga individuals na mag-involve dyan. Ganun din yung mga may nalalaman, ini-encourage namin at hindi kami magsasawang mag-encourage na ipaabot agad sa amin yung mga information. Maliban sa pagbubukas sa araw ng Sabado para sa pamamahagi ng plaka, nagbabayan-bayan na rin ang Land Transportation Office sa pamamahagi ng plaka ng motor 2017 pababa. May ulat si John Amador. Marami na ang bilang ng mga plakang naibaba sa opisina ng LTO Naga District Office. Mangilan-ngilan pa lang umano ang kumukuha ng mga plaka kaya patuloy ang kanilang pakiusap sa mga motorista na i-claim na ang naturang mga plaka. Extra effort na rin ang opisina sa pamamahagi nito. Nagbayan-bayan na at ginagawa maging sa araw ng Sabado at Linggo. Actually, nag-letter kami sa Kamaligan. Sa Kamaligan is naka-schedule kami mag-release by August 1. Tomorrow, balik kami for the second time sa Calabanga. LGU Calabanga. Hali na kami duman last week, July 18. Ngunyan, sinundan ngunyan. Tomorrow, Calabanga naman kami ma-issuing plates. Actually, darami ken ang mga plaka. In fact, kang suginibo mi sa Calabanga, nag-terminal to terminal kami kang mga tricycle, pati ining mga minaaraging mga motorcycle, pinapararami ang gabos na nagte-temporary plate. Dagdag pa ni Rojas ngayong darating na Linggo, isasabay nila sa isang summit sa City Hall ang distribution ng mga available ng plaka. Digdi sa Naga, that is August 3.
August 3, Sunday, may summit magkakayan sa City Hall. Diretso na kami ma-distribute. Although, kang Saturday, nag-distribute naman kami digdi. Digdi sa Nagas, within Nagas City, Lugod. Garumatumal. Hindi kami naka-50 kan last Saturday digdi. Digdi kami pin-concentrate, pero nagpadarangan ni akong letter sa mga president. Gusto kong sabihin, magdigdi na sinda sa office. But since dahil sinda nakadigdi, ang pinaplano mi is per barangay kami. Dagdag pa ni Rojas ngayong darating na linggo, isasabay nila sa isang summit sa Naga City Hall ang distribution ng mga available ng plaka. Taong 2016 hanggang 2017 na magkaroon umano ng TRO sa produksyon ng plaka na nakaantala sa distribusyon nito. Subalit sa ngayon, sapat na umano ang mga plaka na nasa kanilang opisina. That was 2016-17 grade ito, so nagkaigwan ng TRO. At least mo niya o nagabot sa mga plaka. Naku, sufficiente na ang plaka minyaong kaya nga ni sibut naman kaming ma-distribute yan sa inda. Ang LTO Naga sa ngayon ang may pinakamaraming na-release na plaka sa rehiyon. Patuloy na panawagan pa rin ng LTO na maaari ding magtungo na sa kanilang opisina ang mga kliyente na wala pang plaka ang mga sasakyan sa ngayon. Jan Amador, CSN. Mula pa sa Batanes hanggang Hulo ang tampok ng mga produkto sa National Cluster Summit ng Department of Agriculture. Ilang makinarya sa pagsasaka, tampok rin sa aktibidad. May ulat si Darlene Lastrullo. Sa temang nagkakaisang lakas sa agrikultura, tagumpay ng magsasaka at mangingisda, formal nang nagbukas ang 3rd National Cluster Summit ng Department of Agriculture sa isang mall sa Naga City na dinaluhan ng mahigit 50 exhibitors mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ayon kay Lovella Guarin, Regional Information Officer ng DE Bicol, ito ang pinakamalaking pagtitipon ng ahensya sa ilalim ng Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program o F2C2. And ito po ay pinakamalaking activity ng Department of Agriculture na kung saan yung Bicol Region po ang napili na mag-host. Dagdag paniguarin, ang Bicol Region ang naging host ngayong taon para sa taunang summit na ngayon ay nasa 3 taon pa lamang ang pagkakatatag. Ang mga exhibitor ay binubuo ng mga cluster associations mula sa iba't ibang bahagi ng bansa na layong isulong ang pagkakaisa ng mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng kooperatiba, organisasyon at makabagong teknolohiya. Tampok rin ng iba't ibang produktong agrikultural at non-agrikultural at makinaryang pansaka mula sa 28 exhibitors. Ani Guarin, ito ay isang regional summit na nakakluster ang mga asosasyon. May higit 50 exhibitors kasama na ang mga makinaryang pansaka para sa production at post-production kung saan ang mga interesado ay maaaring bumili. Bukod sa mga makinarya, tampok din ang mga sariwang ani tulad ng prutas, gulay, bigas, root crops at mga processed goods gaya ng vegetable chips at tsokolate na gawa sa tableya. Isa sa mga dumalo ay si Darwin Bandong, Technical Support Staff ng Duce Motor Garate Incorporated mula Quezon City. Ibinida ang kanilang mga makabagong kagamitan sa pagsasaka. Ipinakita naman ito ang ilan nila mga produkto para sa farming. So ito naman po yung power sprayer na pwede siya na may kung gusto nila, lagyan din ng hose na mahaba, mga spray sa mga mangga, gano'n. Sa mga gulayan din po, kahit ito gulayan, palayan, so water pump din po, meron din kami, iba-iba pong size, may 1.5 po yung diameter ng ano ba ito? Yung ano niya, ito ma'am, ito. Yung fittings niya. So meron din po tayong 2 inches, 3 inches, hanggang 4 inches po ng mga water pump. Nagpapasalamat po ako, kami po na taga Steel po, or the DMI, Duce Motor Garate sa inyo at na-invite po kami dito sa event na to para po makita po ng mga taga ng Department of Agriculture, ng mga farmers na marami po kaming equipment na para po sa pangangailangan po nila. Sa kabuuan, layo ng summit na palakasin ng ugnayan ng mga cluster groups, mapalawak ang akses sa makinarya, serbisyo at merkado at higit sa lahat, itaguyod ang tagumpay ng mga magsasaka sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos. Darlene Lastrullo, CSN. Inspirasyon ang dala sa mga kabataan ng nasa likod ng librong Second Opinion, Essays on Health, Culture and Society.
Launching at signing ng libro na present mismo ang may akda. Isinagawa sa Naga City. May ulat si Regine Bue. Sa panahong maraming kabataan ang naghahanap ng inspirasyon, isang libro at isang manunulat ang nagbigay nito sa pamamagitan ng pagpapakita hindi lang ng talino, kundi pagpapahalaga sa kalusugan, kultura at buhay. Sa ginanap na book launching at signing ng medical anthropologist na si Dr. Gideon Lasco sa isang universidad sa Naga, tagsa ang mga kabataan, estudyante at mga taga-subaybay ng kanyang mga akda. Dinaluhan din ang book signing ni Dr. Gideon Lasco ng mga kapwa niya manunulat at book enthusiast. For me, I really enjoyed listening to Gideon's personal experiences, his adventures in the different hikes that we've had all around the world, but also the way that he highlighted how he really loves the Philippines and encouraged his audience, his very young audience here at Ateneo de Naga, to really appreciate nature and make nature a priority, a part of their life. Kagaya ni Liam, na-inspired din si Shelo sa pagbisita ni Dr. Lasco. Ayon sa kanya, ang launching na ginanap ay naging fuel sa kanya para mas mahalin rin ang pagsusulat. I genuinely felt, amazed. I adored the fact that I actually had the chance to be able to be here, to be present, to actually be able to take the opportunity to be at a book launching, especially in Ateneo. Ang libro ni Dr. Gideon Lasco na pinamagatang Second Opinion ay inilathala ng Ateneo de Naga Press. Ito ay koleksyon ng mga sanaysay ukol sa buhay, kalusugan at kultura na sumasailalim sa mas malawak na pananaw ukol sa kalusugan. Well, for the people who are reading it na nasa medical profession, I really want them to rethink their view of medicine. Actually, it's not just about hospitals and nurses, doctors, but also it's all encompassing. And I want our readers to have an appreciation of, first of all, of health as being expansive, but also about our country na we have a very beautiful country, we have a very, very complex country, and a big part of our national story is about ourselves, about our bodies, and what we do to our bodies. So I'm really hoping to serve as a bridge between healthcare and society through the book. Kinilala rin ng pamunuan ng Ateneo de Naga ang kahalagahan ng pagbisita ni Dr. Lasco sa kanilang pamantasan. Isang karangalan umano sa paaralan ang makasamang isang manunulat na hindi lamang matalino kundi may puso at diwa para sa tao at sa lipunan. We're very happy and very proud that Dr. Gideon Lasco has published with the Ateneo University Press, Ateneo de Naga University Press, especially on this book that approaches the problems of society from a medical anthropological perspective. Kasi ito ay isang field na cannot remain on the level of science, but it has to do with popularizing scientific knowledge so that it can inform our own policy making and the way we organize our life, our preparedness for disasters, our approach to healthcare. Samantala maliban sa Ateneo de Naga, nagkaroon din ng book launch at signing si Dr. Lasco sa Camarin Art Gallery sa Five Peninsula kung saan lalo pang napalalim ang kanyang koneksyon sa mga Bicolano readers. To call on people to move beyond medicine alone. Parang pag sinabi natin kalusugan, we think of hospitals, we think of doctors, but it's broader than that. Diba? When we think of health, we can also include our culture. Kasi meron tayong mga traditional healing practices. Meron din tayong nature, ang kalikasan as part of how we experience life and how we experience our own bodies. So yung libro natin is a collection of different essays that address the complexities of health and broadens our view of health beyond medicine. Regine Bue, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.